I might declare martial law. So what's up sa ating guys, it's me again, Simple TV, and welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe, and kung bagong pasok ka pa lang, welcome po kayo sa aking channel. So yun guys, ngayong araw to is may magandang balita po. April 24, 2020. So ayun po, nagkaroon ng cabinet meeting po ng Pangulong Duterte ang mga kanyang cabinet member. So ayun po, may maganda pong natakal po dito ay tungkol sa pag-lift po sa ibang lugar ng quarantine, magiging general quarantine. So ayan guys, i-share ko yung video na to, yung highlights lang po. So panoorin nyo. And may isa pa akong isang video na napakagandang balita po, yung kung maalala nyo po, yung Fabunan antiviral injection is magandang balita po ito dahil by Monday baka pwede nilang i-testing, tapos yun po, baka by Monday po yung abangan po natin to. So ito yung counting clip po na galing sa page ni Sir Mario Marcos. Ayun po yung tagapagsalita po ng Fabunan Medical. So ayun guys, panoorin ito guys. So napakagandang balita po to para sa lahat po. So ito po ay ating tatalakayin ngayong araw na to dahil marami pong kailangang sagutin. Yung mga nagtatanong ng updates, ito po yung updates ngayon. Ang first payment namin is 4/8/2020. April 8 kami nung unang nagbayad. So, nung nangyari yon, nagkaroon ng clerical error sa hinire na agency na maglakad ng papel. Ngayon po, na-correct po yun noong 4/16 na. So, noong 4/16 na na-correct po yun, nagkaroon na po ng evaluation ang FDA. So, na-submit namin yung mga papeles. Pero, ito po, lumabas po doon sa resulta, talagang nagka-problema. May kulang. So, naglabas ng letter of disapproval ang FDA natin. So, ibig sabihin, nung pagbayad namin ng 4/16, na-evaluate naman nila, yun na nga, lumabas ang letter of approval. Ito na po yung letter of approval. Ang kailangan na ibigay ay proof of business registration with DTI at RMP. Ano po yung RMP? Ito po yung tinatawag na Risk Management Plan. So madaling sabi po, nag-reapply kami ulit for the third payment. This is last April 21, 2020. Yung third payment natin, nabayaran po yan ng 10 o'clock in the morning. So, ang latest, kahapon, nakita namin unassigned pa. But we are expecting na Monday ay may resulta na po yon. At hoping, lalabas na po yung LTO natin. So, pag lumabas po yung LTO natin, dyan na po magsisimula yung application naman sa Certificate of Product Registration, which is dyan na magkakaroon na ng testing ng antidote natin. Yung Fabunan antiviral injection. So yan po ang latest update. Mr. President, Mayor Rodrigo Roa Duterte, mga kalihim at buong sambayanang Pilipino. Naatasan po ako ng ating Pangulo na basahin sa inyo ang rekomendasyon ng inyong IATF. Ang unang rekomendasyon po ay kinakailangan mag-approve ng minimum health standard na patutupad po simula ng April 27, 2020. Ito po ay maging applicable sa lahat ng ECQ. Itong mga guidelines po ay dapat matapos by April 25, 2020. Ang gagawa po ng guidelines, ang
mamumuno po dito ay ang Department of Health at siya ang bubuo ng guidelines para po sa mga hospital, para po sa testing at para sa hygiene. Ang DOTR naman po ang magre-recommend ng guidelines para sa public transportation. Ang DTI naman po ay bubuo ng guidelines para sa mga employers. Ang DOLI po ang magbubuo ng guidelines para sa mga manggagawa. At ang DPWH ang bubuo ng guidelines para sa infra construction. Ang decision po pagdating sa ECQ, pagdating ng Mayo 1, 2020, panatiliin po ang ECQ sa NCR, Region 3, Region 4A, and all other areas kung saan mataas pa po ang banta ng COVID-19 hanggang Mayo 15. Magkakaroon po ng re-evaluation pagdating po ng May 16. Ang mga probinsya po na mananatili sa ECQ, National Capital Region, Benguet, pero po pwede pong mabago ito by April 30, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Laguna, Cavite, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes, Antique, Iloilo, bagamat meron pong to recheck itong Antique at Iloilo, Cebu at Cebu City, also subject to rechecking. At sa Mindanao po, ang probinsya ng Davao del Norte at Davao City. Ang lahat po na probinsya na hindi kasama dito sa mananatili ang ECQ ay sa ilalim po sa new normal na tinatawag na General Community Quarantine. Ganun pa man, dito po sa mga lugar na mapapasailalim ang General Community Quarantine, may mga areas po na moderate na naka-orange. Ang ibig po sabihin nito, mag-i-evaluate pa po kung ano mangyayari dito sa mga lugar na ito, kung magkakaroon nga ng General Community Quarantine o mananatili ang ECQ. Ito po ang para sa mga probinsya ng Abra, Ilocos Norte, La Union, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Marinduque, Camarines Sur, Aklan, Capiz, Samar, Western Samar, Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao. Yung mga areas naman po na low at moderate ay mapapasilalim nga po sa GCQ, ang new normal. Yung mga moderate na areas po ay ang mga probinsyang Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Davao del Sur, Davao Oriental, Sultan Kudarat, Lanao del Sur. At yung mga low po na areas na mapapasailalim din sa General Community Quarantine ay mga probinsya ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Ilocos Sur, Batanes, Quirino, Aurora, Palawan, Romblon, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Guimaras, Bohol, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Camiguin, Davao Occidental, Sarangani, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan at Sulu. Ano po ang recommendation sa mga areas under General Community Quarantine? Ito po yung mga lugar na hindi na mapapasailalim sa ECQ. Pwede pong magtrabaho ang mga manggagawa sa Sektor 1, 2, and 3. Ito po'y gagawin on a work-in phase. Yung mga bata po, edad 0 hanggang 20, at yung mga matatanda, 60 and up, and high health risk, mananatili po sila sa kanilang mga tahanan. Papayagan po ang mall opening covering non-leisure shops. Papayagan po yung mga priority and essential construction projects na mag-resume. Papayagan po ang mga non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to Sector Category 4, yung leisure at mga kabataan. Papayagan din po ang public transport na mag-operate at reduce capacity at ang LGU po to enforce curfew at night dun po sa mga hindi manggagawa. For GCQ areas, General Community Quarantine,
Iko-consider po ang reprioritizing ng SAP cash subsidy towards ECQ areas. Ibig sabihin, yung SAP po na para sa areas na hindi na po under ECQ, siyempre po yung cash subsidy, kinakailangan pag-aralan na ibuhos doon sa mga areas under ECQ pa rin. Yung mga GCQ areas, consider to allow na po yung high school, higher education institute, HEI school year to finish and give credentials to students. Sa ECQ and GCQ areas, bubuksan po ang mga paliparan at ang mga puerto para sa mga goods lamang. Yung option po to shift to GCQ sa mga moderate to low risk area by industry. Nagbigay po sila ng rekomendasyon na 100% opening para sa agrikultura, fishery, forestry, sa food manufacturing at lahat po ng supply chain including ink, packaging, raw materials, sa food retail, supermarket, restaurant for takeout and delivery only, mga hospital, logistics, water, energy, internet, telecoms, media. Yung opsyon naman po sa GCQ, sa moderate to low risk area by industry, ang rekomendasyon po ay buksan from 50 to 100% opening. Yung other manufacturing po, gaya na electronics and exports, yung e-commerce and delivery for essential and non-essential items, yung repair and maintenance services po, housing and office services. Yung option po to shift to GCQ in moderate to low risk area by industry, consider po na buksan hanggang 50% on-site work and 50% work from home. Mga financial services, BPO, other non-leisure wholesale and retail trade, other non-leisure services. Yung option po sa low risk to moderate areas na buksan by industry, consider for 100% closure. Maski po low to moderate risk, consider for 100% closure pa rin dahil po ang mga transmitters ay kabataan mula edad 0 to 20, lahat na eskwelahan. I-consider po ang late opening sa Setyembre except po sa online learning, yung leisure, amusement, gaming, and fitness, yung kid industry na tinatawag, turismo, all gatherings including religious conferences at iba pa, limited opening po ng malls at limited opening ng construction. Yan po ang rekomendasyon ng inyong IATF. Maraming salamat po. Maraming salamat, Presidential Spokesman or the new spokesman of the government sa Executive Department. Alam mo, wala tayong magawa. Ito, kita mo, Navy itong hindi na wala tayong kaya sa Navy. May mga barko Bangka lang yung akin sa Davao. I have to do it because everybody's doing it. It's wearing a mask. Ni ako mismo, hindi ako, I cannot guarantee or anybody else for that matter in this table na hindi tatamaan. We are all at risk. But do not increase the odds or the chances of getting it. I never said I will declare martial law kasi martial law para lang yan sa mga rebelde, para sa mga komunista. Now, let me be very clear on this. If itong lawlessness which was imposed on us by the NPAs for the longest time, 53 years, baski saang probinsya may NPA. Kanina o kahapon, 2 army nag-escort para i-deliver ang supply sa mga tao, pati pera, pinatay ninyo. If that is not lawlessness, what is that? Tell me. Kaya ngayon, pag nagpatuloy kayo ng lawlessness ninyo, patay dito, patay doon, and it's happening all over the Philippines,
maybe I will declare martial law because kayong mga NPA ang numero 1. Kinukuha ninyo yung mga tulong sa tao, pati yung supply pagkain nila. Kaya, I am now warning everybody and putting notice sa armed forces pati police. I might declare martial law. And there will be no turning back. Kung ano ang martial law na klaseng gagawin ko, akin lang yan. Pero kung gusto ninyo, kasi pinagpapatay ninyo yung mga sundalo ko, pati pulis, na wala namang ginawa kung hindi samahan lang yung nagdi-deliver ng pera pati pagkain. Ang utos ko sa kanila, patayin kayo, o di patayin ninyo sila. Lahat na. Tapusin na natin ito sa panahon ko. I have 2 more years. I will try to finish all of you. Pati kayong mga legal, magtago na kayo. Huwag ninyong sabihin, putang ina na wala kayong... So yun guys, sana magtuloy-tuloy na yung mga magandang balita na ito para tuluyan na tayo maka-back to normal na po sa lahat ng panig po dito sa mundo. And sana po always keep safe po, stay home, stay safe and pray po tayong palagi. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa Dog TV and mga frontliner. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat and God bless po sa inyo. And thank you.